Barbara Clan, tuloy-tuloy lang sa pagsulong. Santa Barbara Clan, mananatiling matatag ang aming samahan, kaya't hindi matitibag. Na kahit sino pang pumigil sa layunin na tumulong. Santa Barbara Clan, tuloy-tuloy lang sa pagsulong. Yan na. Teka, nawala sa bigay ang adyon na kung di ko ay maghihirap. For time bata, titirahin ko na to. Sigurado na sa akin, di ay nagtitulog dahil to. Takina yung 4-5 to. Takina ako ang yung katapat. Bakit ka lumipat sa kanya? Ikaw ay ako. Takina, 4 likes na lang. Nawawala ako kung ipapasa ko na lang. Yo. Pagbibigal pa sa kanila, nabunin lang kita. Nang ikay sa aking manyaring, ngayon ay nagkabiga. Sa akin na ikay manyaring, kasi sa akin tatlo ka. Di ba nga ikay manyaring ka? Isa naman ito ang iba. Lahat kayo sa akin ay bumulata. Si Edgar pa lang ang bumira. Kasama ko na si Kuya Juan Jesse sa akin mag ikay-ingat na nga. Pag sa akin nung wala ko yung palang mga upalata ka. Salamat nga pala sa pagkakataon. Linggo mo na naman ng papa ang nababaon. Dito sa kampo, wala ng personalan. Kung ayaw yung masaktan, alis kami sa laan. Nanda ka na ba ito? Maganda na kataga. Tuloy yan. Ninyo ko Kumikira ang lima, itong mukhang taga, itong isama taga, tapos yung pakakagago, kamukha mo si Yangwan. Ang ina naman, sponsor ko ng nice one, iba pa sexes. O ano, parang time mo na, bakit ganun? Kasi tuloy-tuloy ka pa, alam niyo ba, nabalugin kami, ditong 5, mas pogi pa kami, kasi sa inyong 5, alam niyo ba? Ang inabi ko, alam, bago ka, mukha kang diyawan. Ang inabi ko, wala akong masabi sa iyo. Ang inatol, magbago ka na bro. Bago siya, nagbago na yan. Kitang-kita mo, hindi lang na ating na yan. Ikaw na yung mukhang ating kasi ang tabaho. Alam ko, kinakain mo, yung tatay mo. Tatay mo kasi, bakit ko si Iris? Palumit kami, tila ko penis. Tignan nyo mo ako parang cheeser. Pero ako talaga, nagkakating ng rapper. Okay, next beat bro, next beat. Bago ano, tatlong round tayo. Alright. Alright. Oh, syempre. Intro. Yaman, maraming nyo kayang turuan dito. Panahon na buwan ng mga kalita. Kung matagal siguro naman ako, kapag ako na pinili mo kapag siguro na hindi makakayasin na tumapat sa amin. Wala ako sa akin natin maintindihan. Ano bang sinasabi mo? Ating dapat talaga yan. Takina, bakit ayaw ni mapag-uwian na? Pagka ko nagalit dito, tutumpa na. Ang lima. Tangina ako, bakit di mo ako kinasya sa FB? Hanggang ulo mo parang nagtapas na ng Pepsi. Kahit na mag-freestyle lang tayo, ako ay ready. Makakaralan ka ng mga ninja deadly. Sige na sa FB kasi takina, ang pangit mo kasi, ang takas mo ba? Ang ilig ko sa akin ay natakot ka kayo sa akin ng hira. Tulungin na kita, takina mo sa akin ay lihong ka. Oh yes, yung sayang mo ay oh yes. Yung si pare, ano sa binas, oo. Ang ina nyo, tutuloy ka ng lahat. Ang ina ka rin ako, nandito ang karapat-dapat. Ang ina naman mo nakatira, alam mo kung dito si Kakito na naman nag-arap sa ilo at isang malang pagdating sa milito. Ang ina-kinakal mo na kulaban ay sa milito. Ang ina-alam mo ba, marunong rin ako ng mga sinasabi mo, diba? Paano mo ikaw na kumagaling ang iyong kasi parang ang pare, nababalik-baligin. Nagpapaduhin ka, kurang at timang. Takina mo ka, ito'y gulat na ha. Ito kasi tol, mukha siyang gamol. Tapos ito talaga parang nakuunol. Ang mukhang iba, sukat ka sa tiga. Ano ba ka klase, iba ka kilala. Di ka tulad ko, bapo-bapo ako. Sa Pinoy Big Brother, judge na ako. Takina, ako na naman ang bibira. Pag ako ang bumira, ay kami tulipa. Tignan nyo ang
ko ang buling bata ngayon masisira itong lima. Pero sumobra ka. So, round 3. Bro, another pick. Mauna kayo, bro. Sana naman ang tuwang ng lima na bitches. Tinira mo pa ako, fuck you a dentist. At ikaw naman pa ayaw ko na pagsusuka mo. Di ka na nalalayo, sabay ng lolo mo. Interest pala ako, tumatadamay ka. Pati na ikaw, di ka matadamay lang. Ina ko kasi tayo, pati ka kating libera. Kaya gusto na lang, yasa ko na lang diba na rin. Kayo, naninilit mo ba ako tinitila pero sa akin ay hindi ka na makakalipas pa. Ito yung hindi makasabay sa akin. Maliit ka na pero mukha kang joking. At ikaw naman, sobrang lang ang kabak. Ikaw sa ako inang pangarap kita pero pagkakataon sa kaman. Sana kanya mo ka naman, joking dyan ba ako diba kaya ngayon? Naman isa sa sabayan mo na. Ikaw liwanag, mukha naman taka-taka. Ikaw hindi ikaw sa akin pa. Natakat, para yung corona mo sa akin ay nakakarap. Ikaw taka na mukhang, kung parang taka mukhang apakulong pa ng sukot. Ay mapakulong na ba? Ano ko lang ang kwalitihan mo sabi? Di ba mo sabi mo? Nabalit na ikaw na kapagkakakala ka ng matira na ang ikaw na nga sa akin ang marinig at pag-ilang. Ito ang tatapat, kung ang tutuloy. Kahit sa akin kayo sa kakay, pag-ilang. Mukha ka lang kasi, gawa ako pag-i. Ito na ang kaway ng ina. Hoy! Hoy! Tangina mo! Tangina mo! Tangina! Bakit gusto ko pa anong matagyan? Tangina ka na ba naman makatagyan? Tangina ka na ba naman makatagyan? Binibigas mo! Putang ina mo! Nagtihila ka pa! Putang ina! Tangina! Puman ka pa! Hoy! Hoy! Tangina! Putang mayaga ko! Magkasok tayo! Hindi tayo magdalaran! Dance! Unang tati, ako nang nakita kay Ala. Ito lang ang isa, parang merong pinabala. At ina naman ito, mukhang tula lahat kayo nita. Ilulog sa tula, ganun, mag-ride na eksakto sa timing. At ina ka para to, wala na ending. Ako ngayon ang Sherlock ni Trending. Ina! Anong wala na yung ending? Ikaw punta ka para ng tiniling ano. Matawag mo sa mga sinasabi mo. Bakit gano'n? Takita, bakit gano'n kapag-rap bro? Ito naman punta mo ang Espanyol. Ito naman takita mo ka ang Espanyol. Yo, ikaw! Tropa kita! Tapos, tropa kita! Ito, takita ka! Kaya, takita niya! Tangina mo ko na Espanyol. Tangina mo ka kang nakatira doon sa Nasol ha. Tangina kasi pagod itong hayop na to. Tangina mo ka ngayong gabi bago. Tangina na baka bobo talaga. Tignan mo yung tulog niya mas malaki sa tiyan niya. Tangina naman kasi sa'yo ako talaga naririndi. Kasi ka pag-ikay lang kasi di. Tangina to parang itik na nakakiti. Tangina ikaw naman tol dentist. Nakasama ko to sa rapist. Tangin to, ikaw na rin ay umuwi. Tangin na, makalat-kalat ka na lang kasi. Tangin na mo tol, anong pinagsasabi mo? Parang isusuko kasi maliikiti mo. Wala akong bakit, alam kayo lahat ay sumabay. Sigurado sa pabilisan, wala ko lang patay. Isa-isa to ba? O ikalawa? Kasama ko sa mga pinakalubilis ng makala. Alam mo sino kayo? Ang binarito kasi nasina ako at ako'y nahilo. Nahilo, pero ako ay di ba magigil na ngayon. Ako ay nakikigil, take out. Ako yung may corona ba? Pero mamaya halik ka sabay ko, tangina. Ito katapat ko mahal ay dentist. Mas makaliyo ako ay scientist. Kung si Iris, di kita kilala doon ka na. Mamaya ikaw ay iba ng paso ko na. Gusto mo, ano ang pangalan mo? Gago, umagang kung ulit na choco si Gary. Inulo mo yan, parang yan, parang si Mickey. May nagana yan, pero yan. Pagkaroon ang bumira, teka, kayo ay medyo napakakay. Pero para naman siya, ano gusto nyo? Okay, ito na yung moment of truth. Yung guwapo tsaka pogi. So, pag dalapan ko dito yung kamay ko, patpakan na lang, ano? Tapos ganun din sa kabila. So, sa mga guwapo,